We're here in Venice, still in Venice. At ito yung mga French, ano daw. Hindi na ito yung French area. Kanina French, shopping nandun, no? So, yung mga Louis Vuitton. Nakabili na ako ng dalawang souvenir shirts. Oh, me. Wow. Por chocolate. So, to, crepe na naman, oh. At saka, di ba, 5 din ang binili mo? Oh, 550? Anong 550? Ano ba yung plain? Hindi, ang binili ko Nutella with strawberry. Okay. Nasaan dito yung Nutella with strawberry, T-REZZ, Nugatin. Biro mo, nasa ano lang yan, ah. Ito gelato. Ibang klase, oh. Si Jay na pala nandito, eh. Ito. Iba, no? Parang ube. Yung consistency niya, yung ube jam sa... This one? Oo, no? Hindi mo kang ice cream. Nakamukha ni Jay na. Ang ganda niya. Ang ganda flavors dito. Tignan mo, parang nakakaandang. Oo. Tapos Nakakadaan tayo kaya dito. tiramisu. Ay, may tiramisu din kagabi, no? Ano yun? Chocolate with pistachio ba yan? Ano yun? Oo nga, wala namang flavor, eh. Which one kaya Ito yun, no? Ito yun. Tiramisu? Yun, kasi pag ano lang tingnan mo. Tataskan cream, tapos yung tiramisu yun. This one na mop lang, dito sa holiday chocolate. Caramel panna cotta. Ano pa ba yung talaga freshly made Italian gelato? Legit. Sarap. Talagang ganyan ang nila, napkin nila. Ang tigas, no? Parang papel. Yun, ano yung mga Forte de latte. Stracciatella. Grabe, walang tulak kabigyo, no? grabe, sarap. Ito talaga parang palucha, eh. Oo, sige magkano? Tingnan mo, natuloy na. How much? The price list? Small, up to 2 flavors, 380 euros. 380. 2 scoops na yon. Kasi 2 flavors, eh. Yeah. Magkano bili natin kahapon? 210? Ito, meron sila dito mga chocolate. 250. Ang liliit, oh. Magkano bili mo sa, Bachman? Ito, ilang piraso yon? 10? Kano yan? 10 pieces. Oo. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 550. Tsaka hindi Bachman yan, eh. Bachman kilala daw dun. Bachman. Ayun, nandun ang ibang kasi yung Belgian, cone. Parang hindi ganyan yung cone natin. Sa bagay, mas maliit lang kasi. Nasaan si Josh? What'd you buy, B? Gara. Ang tukyaw. Ang ganda itong lalagyan, no? Parang pencil case, oh. Wait lang, ha? Buongiorno, good day. Buongiorno. Ay, mga spread, oh, no? So, it's already 11:15.